Isa na bro? Ma? Kita buta naman ta Diyos na ito. Nakain na. Nagkapalit na magkuha eh. Ito. Be? Hello. Good evening, my love. Nagubayan ko dito kung mga amigo. Wala lang. May norme yung juice dito. Kay baka nga nag-usap na ko. Nawala na akong bisyo pag-abot ni mo sa akong kinubuhi. I love you too. Gusto ko din na muli. Lahapit na. Na mag-ready na di ko ani day. Excited na lang siya eh. Baby, nanggigil na kikuling mo. Piti ah. Be, lagi tuka ka? Sige, kantahan nanti ka. Narito isang katulad mo. Ha? Eh, siyempre, ang tingog na kung kanta na okay, para lagi na si mo, ha? Ay. Basta lagi magka-uwi, lagi tumubib. Bugto lagi, sakta. Ha? Di na muna ko mga amigo. Kasi po cellphone naman sila. Ay, kinin daw ha? Huwag niya mga uyab eh. Kini, huwag niya mga uyab sila. Eh, pero ako, secured na kaya ko ang future kay nanamang ka. Sana all. Sumunod ka daw luto. Basta remember, I will always love you for the rest of my soul. Into the back and the moon. You're the only girl in my whole life world. Loya. Love you, babe. Sige na, sleep na. Ha? Good night. Napakaman. Kung anong tawag na sa akong mga 10 kay Baro, baka nga ikaw na ko ang alarm clock sa akong kinabuhi. You're my everything, the whole wide world. To. Sige na, babe. I love you. Thank you.